What's up mga kasugab? Ayun guys, nandito naman kami sa aming travel vlog. Pangalawa na po ito kasi hindi kami palagi nakakapag Vlog because So ayun po, natuloy na po yung aming travel vlog ngayon kasi pero ko lang kami sa pera. Ngalinta ng Pangkwela. Pangkwela, nasan na? So yun guys, abangan niyo po yung aming travel vlog ngayon sa okay, so nandito po kami ngayon sa Yolanda. So Yolanda Beach po yung pupuntahan namin ngayon. So abangan niyo po. Tingnan niyo po magaganap yung aming at mga mangyayari. Alright, see you. Tara ang camera. Okay, ayun na po. Tara na po guys. Subscribe to my channel and also press this bell icon. Hi, hello, hi. Ha? So ayun, nandito po kami ngayon sa Yolanda Beach at saka Luksoon. So magkatabi nga lang po ito. So ayun po mga kaibigan, kung gusto nyo magpalamig, magbakasyon, kung kayo po ay mga pagod at saka gusto nyo ng bakasyon or alam nyo na yun, basta magbanding kahit ano, yung jowa nyo, kahit ano, pumunta lang po kayo dito sa site na to, sa resort na to kasi sigurado po makakalmado kayo. Malilimutan nyo yung mga problema mo. Problem. At may manguwang po dito, malalaki.
Ay, nagpilit. Ay, nalang. Kasay ka galing. Okay, shout out sa mga awesome to vibes. Shout out sa lahat ng Hinahamon namin kayo. At maligo dito sa Yolanda Beach. What's up? Nalulunod ako. Okay, Yolanda Beach nga pala from Salcedo from Samar. Video. Kulang na. Sabi, Roy. Hindi na yung kami pinataan taon. Wow, sure. Oh! Jarak dua, tulog.
dumaradit lang to. 3, 2, 1, go! Kagibutan na yung natakwan. Sinang ko. 1, 2, 3, go! Kagibutan na yung lulo eh. Sinang ko na to, dilibat to. Okay na. Sigaw dito daw kita na room. 3. What's up guys? Wow. Oh, say hi. May sili pa daw. Hello, Adved. Ano nakuha?